Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Tara. So for today's video, meron kasi akong nakitang trending sa TikTok. Alam niyo naman pag TikTok, diba? Ang bilis-bilis sumikat. Pag sumikat sa TikTok, talagang maraming mag-a-attempt na gawin yan. So, eto na nga. So, nakita ko nga na maraming nagko-color ng hair nila ng bright red. So, syempre, ang lola nyo, inggitera. Sure lang. Na-curious lang ako. Para maiba lang naman, diba? You know, life is too short para magpaka-boring sa hair. So, nagpabudol na ako. So, yung kapatid ko, bumili rin siya ng bright red. So, eto meron dito yung kilalang brand na ginagamit na sulit from HBC. Ito yung bremod. Bremod pa to. Akala ko bremod. Bremod ako ng bremod. Bremod pala. So, ito yon. So, nabili ito ng kapatid ko for 58 pesos. Pero I think mas mura pa to sa ibang store. Yun ang alam ko. 58 to. Yan, 58. Tapos, meron na rin siyang oxidizing lotion na 12%. Ito yung Easy Color from HBC. This is 37 pesos din. So, ngayon, dahil may sila naman ng short ko, alam naman ng lola nyo, hindi na ako marunong magpahaba ng hair. So, ito, nagpa-short na naman ako. Shortest hair ko talaga to ever. So, gusto ko, i-try din yung bright red. Okay, bubble pa. So, eto, matagal na since yung last na vlog ko na yung nauso rin noon na ash gray or yung granny hair. So, ito try ko naman without bleaching. Actually, may color, ito yung old na color ko. So, wala nang na-bleach dyan. So, parang black na lang, nakulayan to ng ash. Ito, ash lang. Tapos, na-mix ata ng konting brown. So, anyway, basta ito, hindi to na-bleach. Non-bleach tong hair ko. So, ito try lang natin kung anong kalalabasan nito sa non-bleach hair. Kasi yung iba ayaw mag-bleach. Kung prefer mo naman mag-bleach para gusto mo intense yung pagkakared niya, so go for it, girl. Pero ako kasi, ayoko na mag-bleach. So, eto muna. Pagpapahingin ko lang yung hair ko sa pag-bleach. Eto muna. Ayan. So, try na natin. So, eto, na-mix ko na pala siya. So, kung titignan nyo yan, mukha siyang ube. Pero bright red yan, ha. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung lagayin ko. Wala kasi akong makitang pag-mimixan. So, anyway, basta plastic naman. Ayan. Para siyang ube halaya. Ayan. 심장이 쿵 떨려와 조금 더 가까이 두이두이추 밤하늘 가득 채운 저 별들도 유난히 우리 비추고 있잖아 망설이지 마 두이두이추 달콤한 그 입술로 부드럽게 나와 두이두이추 I'm fall in love 이 순간 모든 것이 멈췄으면 우리 둘만 Oh baby you are my shining star 그대만 보여요 그대만 들려요 Baby you are my everything 그대만 느껴요 다시 1, 2, 3, 4, 5 눈은 뜨지 마요 그대 달콤한 내게 그대만 보여요 그대만 들려요 그대만 느껴요 멈추지 마요 두이두이추 짜릿하게 떨려와 가끔은 나도 샤이한 걸 말하지 않아도 I'll fall in love 이 순간 모든 것이 너였으면 우리 둘만 Oh baby you are my shining star 그대만 보여요 그대만 들려요 Baby you are my everything 그대만 느껴요 다시 1, 2, 3, 4, 5 눈은 뜨지 마요 그대 달콤한 내게 두이추 살랑 불어오니 Ayun, yung buhok ko ngayon nakulayan. Yan.
medyo dark pa siya. Tingnan natin kung mag-bright pa siya. And kakain lang ako and I'll be back. So, nakalimutan ko sabihin, ibababad ko pala to ng 40 minutes and then iruroots pa daw ng kapatid ko ng 10 minutes. Yun lang. Okay, so eto na. Eto na yung final result ng hair ko. So, as you can see, hindi siya bright red. Kasi, hindi naman na-bleach yung hair ko, which is okay lang sa akin. Pero, try natin pag nasa under the sun tayo. Under the sun. Make sure lang na nag-sunblock tayo, ha? Sure. Labas tayo. Okay, so dito ako sa labas namin. As you can see, sa garden ako ng aking father dear. At eto na nga ang kulay ng buhok ko. Under the sun. Ayan. Buti na nag-sunblock ako. Ayan. Lalabas yung pagkatingkad niya pag nasa arawan ka. Katulad ng ibang kulay, ganun din. Ayan. Tak, aura, diba? Makita, wait lang. Oh. Wala ako ulit kasi ang init. Yung reason ako. So, ito. Okay, so, para sa akin, happy na ako sa result niya. Hindi ko naman ina-achieve yung, at hindi pa na ako nag-expect. Alam mo, masakit mag-expect. Char! hindi na ako nag-expect na super bright talaga yung hair ko since hindi naman kasi na-bleach talaga yung hair ko at wala na yung bleach hair ko kasi nagupitan ko ng sobrang easy na yung hair ko. So, eto, ganito lang kalalabasan niya. Napaka light lang niya. Hindi, light na tag-doon. Basta, hindi siya matingkad. Okay lang. Pag nandito siya, ganito lang siya. Parang natural, parang, feeling ko nga parang, chestnut brown, yon. Parang ganun lang yung kinalabasan pag nito ka sa loob ng bahay. Pero nakita niyo naman kayo sa labas, 'di ba? Ang bright niya pag natamaan ng araw. So which is para sa akin okay na yon. Pero kung gusto niyo pa ng pakak na red talaga is I suggest na mag-bleach ka syempre para lumabas talaga yung bright red. Kung yun yung ina-achieve mo since ako naman kasi hindi naman masyadong red na red ang gusto ko rin. So perfect na to para sa akin. So yun lang. Feeling ko hindi man siya drying sa buhok. Ang ganda rin pala ang bremod talaga. Meron kasi mga kulay na after mong ma-wash, mafe-feel mo na parang nag-dry yung hair mo. Pero ito parang okay naman. Siguro, ganun na rin yung mga ibang pangkulay ngayon. Parang nag-upgrade din sila. So, for me, it's okay. Kaya kayong pabudol na rin kayo. So, yun lang. Sana na-enjoy nyo tong video ko and hope to see you soon on my next vlog.